Eco B. Lalakasan ko lang yung temperature. Ang init na. Pinapawisan ako dito. O yan. 80 lang. 80. Baba natin temperature. 77. O yan. Yan. Iingay na yun ng konti. Kasi nandyan yung aircon. So 77. Pawis na ako eh. Oh. So, 77. Yan. Nag-on na. Okay. Aka-babayan. Nung um, halos isang linggo na din makalipas, tapos itong mga ano, mga ilang araw na din po, talagang no comment ang ating presidente. Ang ating vice presidente patungkol po mga bossing sa West Philippine Sea. Ang dami na pong mamamayang Pilipino, ang daming mga vlogger na na hindi mo kailangan maging trabaho yung pagkukomento o yung maiparamdam sa mamamayang Pilipino kung ano talagang stand mo sa West Philippine Sea. So ngayon mga kababayan, ang sagot po ng ating Vice Presidente, mga bossing, eh, dapat ang komentong yan, ay eh manggaling na lang sa DND, Department of National Defense, at sa Department of Foreign Affairs, mga kababayan. Tayo po, alam naman natin na hindi kailangan maging ano, hindi kailangan na nasa trabaho o nasa linya ng trabaho mo na magkomento kung ano yung kinatatayuan mo patungkol dito sa ating bayan patungkol dito sa agaw uh, mabigat na tension no sa West Philippine Sea bilang isang vice presidente sana ay eh, gusto ng mamamayang Pilipino na marinig namin galing sa iyo na ah hindi po natin hahayaan na maagaw ang ating mga ano ang ating mga isla dyan sa West Philippine Sea. Yun ang gustong marinig sana ng mga Pilipino. Kaya lang, siguro mga bossing, eto ah, um, base lang doon sa pag analisa ko sa mga sitwasyon at galawan nitong politika, mga boss. No? Siguro hindi niya masabi yon na tatayo ako at lalaban din ako. No? Or ibig sabihin, kumbaga makikikooperate ako sa usaping um, paglaban no? sa Chino sa pagtatanggol sa ating mga isla sa West Philippine Sea. Hindi niya kayang sabihin siguro 'yon, mga kababayan, kasi baka nga po ito ay tumutugma, no? At maging sa po, mga bossing, doon sa gentleman's agreement na sinasabi, na sabi ng ating pangulo ay hindi namin alam 'yan. Lumalabas na secret deal 'yan. So pag po, mga kababayan, at kanyang uh, ipinahayag na sumusuporta ako sa ating pangulo sa paglaban sa uh, sa pakikibaka no na mapunta sa atin at ipaglaban ng West Philippine Sea at narinig ng Chino, sa sasabihin Tatay mo at ako merong agreement na to ha. May pinag-usapan na kami diyan Bakit ikaw? So baka bumalik kay Pangulong Duterte ang mga Chino, mga kababayan. No? At hindi naman niya po pwedeng sabihin mga kababayan na ay wait lang, no? Um, yang kasi yang kasing West Philippine Sea ay eh, ganito, ganyan, may napagkasunduan na diyan, no? May napagkasunduan na diyan na ang danging dadalin lang e eh, pagkain at tubig lang. Oh. Hindi niya pwedeng sabihin 'yun. Makakaapekto po 'yun, mga kababayan. sa pagpagka-presidente niya sa mga susunod na eleksyon sa 2028. Kasi alam ng taong bayan na yung gentleman's agreement also known as secret agreement, no? Presidente na ang nagsabi niyan, hindi nila alam. Sikreto 'yan. Eh lugi po tayo, mga bossing. Doon sa usapan na 'yon, sa usaping 'yon, no? Lugi tayo sa agreement na 'yon. Biruin mo ano, mga kababayan. Biruin mo uh, sarili mong barko. Nagbabantay doon sa mga islang ipinaglalaban mo hindi pa ng uh, mga Chino na ipagawa mo? O, ano mangyayari doon? Matutunaw, lulubog. Pag lumubog, wala na tayong bantay. Kung yung mga kit nga, lagi nating sinasabi dito, eh ayaw payagan nila, what more kung maglalagay tayo ng panibagong barko doon? Eh malamang po, lalong manggagalaiti ang mga Chino dyan, mga kababayan. Kaya, kaya nga po ang ating pangulo mga kababayan eh talagang um, ipinagsisigawan ayaw ni Roque 'yon. No? 'Di ba Harry Roque ayaw mo 'yon? Kasi 'yung kasi dapat daw magaling dumiskarte ang gobyerno. No? Sabi ni Harry Roque, 'yung diskarting ipinagmamalaki ni Roque mga kababayan, ano po? Ang pangulong Duterte daw po ay eh, napapaayos 'yung Sierra Madre, 'yung BRP Sierra Madre. Mga bossing, Paano daw po paano napapaayos? Ang dinuktong ni Roque dito ay eh, kasi ang gobyerno natin ngayon eh ibinabalandra, iwinawagayway yung pagpapaayos. So ibig sabihin, ang discarding tinutukoy ni Roque, mga kababayan, eh yung pailalim na magdala ng mga ano, mga kagamitan para i-repair. Discarding duwag po 'yun, no? Discarding pailalim po 'yun, mga kababayan na hindi dapat tularan. Big sabihin, uh, pinapagawa mo ng itinatago mo sa Chino. Oh. Pero kung sa umpisa pa lang, ay hindi kami papayag niyan. Hindi kami papayag na pagkain at tubig lang ang dadalin namin. Nabubulok na tong barko namin at 5, 6, 7, 8, 9, 10 years lulubog na ito eh. Kailangan kasama sa agreement na yan, no? eh, mapaayos namin to at manatili yung nag-iisang bantay namin dito sa West Philippine Sea. Ganon. Hindi po ba? Napagtawa ng paniroke yung ating ano, yung diskarte ng Pangulo na isinasambulat sa atin o pinapaalam sa ating lahat na um, ipapagawa natin yan, titindigan natin yan, hindi tayo papaapi. oo kasi po mga ba mga bossing, kapag yung mga bagay-bagay na ganyan po, ano? Kailangan lahat klaro. Kailangan lahat malinaw. Ang usapan natin ito ganito uh, magdadala ng kung ano anong mga gamit diyan para mapanatili namin yung bantay namin. O, uh, di po ba? Ayan, e mga kababayan. Sabi ni Estrella Bersano, nakapwesto sa gobyerno. Ano yun? Ah, eto. Sabi ni Roque, binabala daw ang, binaba, uh, yon binabalaan daw ang mga Pinoy sa digmaan sa WPS, West Philippine Sea. Pero ang totoo, ninanakawan nila ang mga Pinoy, lalo na ng mga Pilipinong mangingisda dahil sa Gentleman's Agreement. Nabobo na si Roque dahil siguro ang ito yung kaduktong niya, hindi nakapwesto sa gobyerno. <laughs> Sabi ni Arnedo Olaes, mas dapat sabihin ni BP Sara kung ano ang plan ni PBBM, support lang ako. Tapos, o oh, di ba? Hindi nga po pwede. Kasi ang, ang plano ng ating um, presidente, mga kababayan, e tindigan, labanan. At talagang um, ipaglaban ang West Philippines, mga kababayan. E pag narinig ng China, na si Inday Sara Duterte eh sabi, so ching chang chong <laughs> eh pag narinig na umaagri siya doon, baka maiisip nila na may pinag-usapan kami ng tatay mo tapos ikaw um, salungat ka doon. Masakit lang isipin. Kasi BP ka, second leader ng Pilipinas. Tapos no comment, nagpapakita ng walang concern. Hindi katanggap-tanggap. Yes, correct sir. No? Nako na. No comment. <laughs> So tumuloy tayo mga bossing dito sa isang topic pa natin.